Hey guys, good morning. So since wala pa ko'y klase, then mag-room tour sa ta. Room tour. So mo ni siya akong kwarto, mo ni akong TV, na magtanong akong Netflix niya. Kaya gusto mag-signal diri sa mga so magtanong ng Netflix. Next is arita sa ako ang, di ba to? Saan naman to? Ay, nabuhan ako. Dara ako ang bed. Oops, nawa ako. So mo na rin ako ang bed, man na siya, man na ako higdaan kung ma-stress, kung higda kuya panta. Nya mo ni and my laptop, which is di ako mag-study kay karon ting online class naman ana ako mag-study. Next is arita sa akong mini kitchen. O, di ba, nanakoy kitchen sa akong kwarto. So, nakoy mini kitchen, na diha mga lechon, mga churba-churba nga pagkaon para mukuan tagato ang kuna. After sa kitchen, arita sa ako ang kuan si tawag balcony. Balcony wa bitoy. Bintana ra na siya para makita nato sights diri sa city. Lami mag-sights, labi nag-sunrise ug sunset diha nato makita and my items which is pang decoration. Then next is arita sa lastly, arita sa ako ang kanana ay bathroom or unsa ba na siya. So, dire akong closet, man na siya hayayanan lako sa akong mga dresses. Dito dapita mo ay ako ang comfort room or powder room anhata. Then, ari ang ako ang mirror. So, man to siya guys, mo to akong room tour. I hope you like my video, so please like, share, subscribe for more updates, for more. So, mo na yung favorite place.